Pinangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony ng mga proyektong infrastruktura sa iba't ibang bayan ng Pangasinan kahapon. Unang pinuntahan ng Pangulo ang groundbreaking ceremony ng itatayong Lower Agno River Irrigation System Paitan Dam sa bayan ng Santa Maria, kasabay ng pamamahagi ng milyong halaga ng farm inputs at makinarya sa mga Agrarian Reform Beneficiaries at Irrigators Association sa lalawigan bilang hakbang tungo sa food security. Binigyang diin din ng Pangulo ang permanenteng solusyon sa problemang dulot ng El Nino na lubos na nakaapekto sa produksyon ng mga magsasaka noong nakaraang taon. Target na matapos ang konstruksyon ng dam sa December 2027. Sunod na tinungo ng Pangulo ang ipapatayong Sky Garden sa Alaminos City sa ilalim ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA na magtatampok ng iba't ibang uri ng halaman at pasilidad para sa pagpapalago ng turismo na magbubukas ng oportunidad sa kabuhayan ng mga residente sa lungsod. Inaasahan naman na magtatapos ang Sky Garden sa March 2026. Huling tinungo ang inugarasyon ng Region 1 Medical Center Cancer Center Institute sa Dagupan City na binuksan kasabay ng ika-100 taon ng tanggapan. Ayon sa Pangulo, mahalagang malaman at magamot ng maaga ang sakit na kanser na hindi na kinakailangan pang bumiyahe sa Maynila upang magpagamot. Hangad din na mapabuti pa ang healthcare system ng bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng kompletong serbisyo medikal sa mga pagamutan sa bansa. IFM News. IFM News. IFM News.